Good morning mga kamoto. So, time check natin. Ayan, so alas 6 pa lang mga kamoto, pero mataas na yung araw na. Ayan nga pala, ay pupunta tayo sa Baguio City. So, first time na ipupunta si Blackie doon. First time natin ipupunta si Blackie sa Baguio City. At titignan natin kung kaya ba niya yung akyatan. Saka, bibisitahin na rin natin yung mga tourist spot sa Baguio. So tara, samahan niyo kami. Welcome to Beer Mogo. Please like and subscribe. Ang lamig. Grabe. Lamig dito. Yung sa taas okay lang, naka ako eh. Pero yung sa baba, naka jogging pants lang ako. Dito ang lamig. Medyo nahihirapan si Blackie. Medyo nahihirapan yung makina niya sa akyatan. Siyempre, 125cc lang naman ito eh. Para sabihin naman nila na hindi tayo bias. Talagang nahihirapan din siya, nahihirapan din. Tsaka dalawa kasi kami. Medyo nahihirapan siya sa akyatan. Pero kaya naman, kaya niya. Ang bagal natin yung biglang taas. Parang nahirapan siya, nahirapan yung makina niya. Pero hindi naman yung tagabalik na hindi niya kaya ng makyat. Kaya niya, kaso yun nga lang medyo hindi ganun kalakas, hindi ganun kabilis. Pero kaya niya, parang yung ganito naka-full throttle na yan yun ang takbo niya.
mabilis na rin yan. Lamig. Ang lamig. 74. Oh, mura naman dito, Flying V. Mura talaga pag Flying V, no? Beb, okay ka pa ba dyan? Kaya nagsasalita. Akala ko anong nangyari sa'yo. Kaya nagsasalita. Sabi ko mura yung Flying V. Yung nakakatakot dito sa Baguio yung mga ganitong daan. Yung hindi mo alam kung kailan biglang may mahuhulog. Yun. Parang ano, final destination. Yung nakakatakot. Mas nakakatakot sa Quezon. Kasi sa Quezon talagang ano eh. Pag nabagsakan ka, wala na, di mo na mamamalayan. Nabagsakan ka na lang. Kaya nga. Grabe yan. Grabe. Palamig ng palamig. Deb, naka full throttle pero 40 lang yung takbo. Oh, grabe. Diba? Grabe yung parit.
natin dito. Dito, baka takbo natin dito 20 lang. Hindi, siyempre hindi natin, inisinggal lang natin. Mga 20 siguro naman, grabe ka na sa 10. Pag pinalitan natin yung sprocket nun din, mas ano, pangakyatan nyo. Oh. Tama ba? Hindi na ano natin? Number code. May number code ba tayo? Wala. Ano lang naman tayo? Oo nga no. Baka just in case lang yon. Just in case lang. At this point mga kamoto, hindi pa chinecheck yung QR code namin. Siguro yun, ano lang yan, just in case lang, no? Siguro hindi naman na kailangan. Sapatos oh. Tapos ano, diretso lang. City proper tayo. Good. Vaccine ng LED. Nakakangawit. First destination natin is Mahong, ano yan? Flower Garden. Ano to? Dito? Mahong Flower Garden. Tama. So medyo nawala kami kanina, no? Pero tama naman sa loob. Saan pwedeng mag-U-turn? Pwede dito? Tingin mo. Sa cycle na yan, oh. Di ba? Pwede dito siguro. Pwede na eh. Hindi kayo tayo mahuli. Wala. Sabi ko parang familiar tong lugar na to, ha? Ayan, teleperformance. Dito yung mga office ng mga BPO. Saan na yung settle? Ito, no? Saan to? Diretso lang? Kanan? Paano to eh? Yung terminal ng Victory. Ito yung UB. Ay, hindi UC pala. Bruh. Ay, putik. UC pala. Saan tayo eh? Shit, saan tayo dadaan? No entry, sabi niya balik. Diretso to. Umikot tayo. SM Baguio. Tayo na, umikot tayo, babe. Gago yung Google Map na yan. Umikot tayo, lalabas tayo dun sa pupunta sa site ulit. Dito. Magkakaliwa ba dito? Saan tayo?
may daan dito. To gate 3, Luneta Drive exit. Ngayon medyo... Oh shit. Parang bumalik lang tayo. Ano? Saan tayo? Pinaikot tayo, beba. Umikot lang kami. Doon kami galing kanina eh. Bruh.